Up here. Kiss down. Kiss. Ma! Oh, jump, dali, jump. Jump. Yay! What's up, Tarlagueños? It's me again, Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, muli tayong naimbitahan dito sa The Bee Farm, isa sa favorite staycation ko dito sa Tarlac. First time na pinasyalan ko itong si Bee Farm and nag-ocular visit lang ako dito para ma-check yung kanilang napakagandang place. Talaga namang nag-trending sa ating Facebook page itong si The Bee Farms. Second feature natin dito sa The Bee Farm is nakapag overnight stay na tayo dito. So, tinry natin yung kanilang honeymoon na suite na napakaganda. Sa nagustuhan ko yung kanilang outdoor bathtub. So ngayong araw guys, mag-overnight stay naman tayo dito sa kanilang family room. So good for 12 packs for 15,000 pesos. And then kung dalawang family room naman kukunin nyo, so 12 packs, 24 packs. Yung rate naman nila is 25,000 pesos. So makakamura kayo ng 5,000 pesos kung a-avail nyo guys yung kanilang dalawang family room. Alam nyo ba, Katarlagueños, na iba-ibang mga vloggers and artista na rin yung nag-staycation dito. Talagang dinadayo pa itong Bamban Tarlac para mapuntahan lang itong The Bee Farm na sobrang ganda naman talaga nung place nila. And yung bago dito, yung kanilang pavilion. So kung may mga special occasions kayo guys, pwede yung gawin dito. Pwede kayo mag-celebrate ng mga special occasions nyo, and after that, kung gusto nyo mag-stay, pwede. So iba-ibang rate guys yung in-offer ng kanilang pavilion. For more infos and inquiries, pwede kayo mag-direct sa kanilang Facebook page, yan, The Bee Farm. Kasi hindi natin kabisado kung how much ba yung rate ng kanilang pavilion. Kapag nag-book kayo dito sa The Bee Farm, Katarlagueños, sarili nyo na yung buong area exclusive na masusolo nyo, pati yung mga amenities na meron sila dito. Pag-usapan muna pala natin kung how much ba yung rate ng kanilang honeymoon suite. So, good for 2 packs siya, pero may dalawa kayong kasamang children kasi maluwang naman yung kanilang kama. 12 years old below, pwede nyo makasama dito sa honeymoon suite. Price niya is 12,500.
check-in pala natin dito is 2 p.m. and check-out time natin is 11 a.m. the other day. Napakaganda ng The Bee Farm. Kapag gabi, napaka sarap sa mata ng ambience dito, and especially guys kung may mga special occasions kayo, yung pavilion nila sobrang ganda, lalo na pag nasindihan na yung ilaw, so clear yung bubong and nagre-reflect talaga yung mga ilaw, sobrang ganda. Hi guys, good morning. So hindi tayo nakaligo kagabi. Ayan, maaga na lang tayo nagising para mapil naman natin yung staycation natin dito sa The Bee Farm. Medyo maligam-gamin tubig and sarap maligo. Yes! Yeah! Up here. Kiss bam. Kiss. Ma! Oh, jump, dali, jump! Jump! Yay! So yun guys, hanggang dito na lang. Kung gusto nyo mag-book dito sa The Bee Farm, pwede kayong mag-direct sa kanilang Facebook page. And hinulit ko, available nila dito yung kanilang Family Room 1, Family Room 2, and then yung kanilang honeymoon na suite. Kung gusto nyo mag-honeymoon dito sa The Bee Farm, sobrang ganda ng place guys. And then guys, kung may mga special occasions kayo, napakaganda ng pavilion nila, lalo na kung dito nyo rin gagawin yung reception nyo or mismong wedding nyo. Pwede naman kayong mag-garden wedding dito mismo sa The Bee Farm and reception dun sa kanilang pavilion. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko tulad nito. And of course, huwag nyo kalimutan share ang video to para malaman din ng mga ibang Katarlakeños natin dyan itong The Bee Farm dito sa Bamban Tarlac. So until our next vlog, out.